So, heto na nga siya guys. Dumating na yung ating drone na in-order galing sa Shopee. So, in-order ko to galing sa China. And then, I think 14 to 15 days ko ata to inantay. And then, yun nga, nakuha ko na siya sa wakas. And then, yung brand ng aking drone na kinuha is Nochi or Nosi. Basta Nochi brand. Tapos, meron siya ditong 4D RC. Yes, just for dreams. Ayan yung nakasulat dito. 4D RC. Ayan, 4D RC. Tapos merong letter dito sa baba na just for dreams. Ayan. So, meron siyang box. Ayan. So, kung nakikita nyo, ito yung kanyang box. Kulay gray. Ayan. So, ang ganda ng box guys kasi ma-appreciate mo na hindi mo murahin na talaga yung drone na pinagawin kasi syempre, bubuksan natin kung ano yung nasa loob natin. So, ayan. Kung nakikita nyo, meron siyang compartment sa loob para hindi magulo ang ating drone. Meron siya, syempre, papahuli natin ito ating drone. So, unahin muna natin yung syempre, unahin natin yung ating manual. Ayun yung manual niya. English. Meron siyang English, tapos different kinds of language na dito na sa loob. Yan. So, una-una dito, syempre English. Yan. Yan. So, and then, ito yung kanyang charging cable. So, USB type, micro USB. Micro USB siya. Tapos, ayan. Sasaksak lang natin sa ating charger. Tapos, yan. Nag-iilaw to kapag hindi siya nagcha-charge, pero pag nagcha-charge, patay. Tapos kapag full bar na rin yung battery mo, ay umilaw na to. Ayan. And then, syempre, ang ating battery. Ito yung ating battery. Ayan. Dito yung power button. Ayan. Tapos, itong tatlong bilog na to, ayan yung indicator light niya. Ayan. So, tingnan nyo. Ayan. Yung tatlong green na yun yung so may kahabaan tong ating battery. Tapos ito yung kanyang charging micro USB. Dito natin sasaksak yung ating charger. Meron siya mga warnings dito. Tapos kapag nag-charge ka, I guess 5 hours daw yung sinasabi dito kasi yung sinasabi kasi dito sa nakasulat 5 hours daw para mapuno yung ating battery. Pero dun sa seller mismo, sinasabi doon is 118 to 100 something ata minutes bago mapuno yung ating battery. Syempre, umorder ako ng tatlo, umorder pa ako ng dalawang extra battery. Ayan. So meron ako tatlong battery. Battery, and then yung ating controller. Ayan. Ito yung ating controller. Ito yung kanyang indication light. Ayan. Lalagyan ng cellphone. Ito, holder, phone holder. Ayan. So meron siyang AAA battery. Apat na AAA battery. Yes. Yung maliit na battery. Ayan. Dito yan. Ayan. And then, panghuli ang ating drone mismo. Ito yung ating drone. So, ito yung light. Camera. Meron siyang dual camera which is pwede mong ma-switch kapag nasa itaas na. Ito yung pangalawang camera. Kaya ako nakikita yung camera. Dito ilalagay yung ating battery. And then, syempre pag mag-take off tayo, kailangan natin ilabas yung kanyang mga pakpak.
So, dito tayo ngayon outdoor and siyempre, test natin yung ating Noche drone. Ayan. So, bago natin paliparan yung ating drone, meron tayong app na gagamitin para sa ating drone. Ito yung 4D RC Pro. Mada-download natin to sa ating Play Store. So, ayan. Ito yung 4D RC Pro. Ayan yung kanyang logo. Ayan. Mada-download natin yan sa Google Play Store. At nang libre. Ayan. So, ayan. Naka-on na yung ating drone, naka-on na yan. So, open lang natin yung ating app para mag-connect tayo dun sa ating drone. Ayan. So, meron ditong go button. Yan, go lang natin yan. Ayan. So, makikita tayo dyan. Yan. So, kung naka-on na yung ating drone, on lang natin yung ating Wi-Fi. Tapos, kukonek lang natin doon sa 4D RC. For the remote control. Ayan. Ayan. So, kung nakikita nyo, ayan yung 4D RC 4K. Ayan. Kukonek lang natin ating phone dyan. Siyempre, bukas agad tayo ng application. Din, pindot natin yung go. Ayan. So, kung makikita nyo, ayan yung camera. Ayan yung nakikita ng ating camera. Which is visible kapag connected yung ating drone sa ating phone. Ayan. So, meron tayong ditong option. Ang daming option dito. So, medyo hindi kasi makita. Ayan. So, kapag connected na yung phone nyo, marami tayong makita dito. Marami tayong makita ang option dito. Ayan. Stereo, gesture. Basta, alam niyo yan. Makita nyo rin yan. So, paano natin papaliparin yan? And then, meron tayong remote control dito. Ayan. So, lalagay natin to yan dito. Ayan. Oh, as a guide, ayan, makikita nyo kung ano yung nakikita ng ating drone. So, ayan. So, kung paano pa take off natin yan, syempre, wait lang, naka-on na kasi. Ayan, kung nakikita nyo yung ating drone, merong green light, standby mode, tapos on natin yung ating controller. Ayan. So, magbibip yan ng twice, then, up, down. So, nakita nyo, nag-on yung green light dito sa baba. Tapos, pindutin lang natin yung horizontal alignment. Ito yon. Ito yung horizontal alignment. Ayan. Then, sa gilid. Ayan, ganito lang yan. Ayan. So, nakita nyo, nag-start yung ating drone. Then, para mag-stop yan, syempre, push down. Tapos, pwede rin naman natin gawin yan, take off natin for 1 meter para dun sa kanyang optical flow. So, ito yon, take off. Ayan. So, 1 meter distance from the ground. Ayan, kinikip niya yung distance niya kasi meron nga siyang optical flow. Ayan. So, hindi masyado stable yung ating drone kapag nalipad ng stable. Ayan. Gumagalaw-galaw. Ayan. Ayan. At syempre, kasi nga 'di ba, kinikip niya yung distance niya from the ground 1 meter. Kapag may na-sense niya na pag may na-sense na barrier or something na magti-trigger sa kanyang sa kanyang sensor, mag-a-adjust, try mo. Wait lang. So, bali nagugulo ang kanyang sensor kapag meron siyang nasisense na something sa baba na kailangan niyang i-keep ang kanyang distance. Ayan.
So ang flight time guys, umabot siya ng more than 25 minutes, siguro mga 27 to 28 minutes ang kanyang flight time. Ayan, tuloy-tuloy yan. So meron na akong sinasabi ko sa inyo, meron na akong 3 battery. So talagang ayos na ayos kapag meron kang extra battery pagdating dito. Ayan. Nuchi, ano man yan, basta F3. Ayan yun. Ayan. For the remote control, for the ice. Yes. Para mag-landing yan, landing tayo guys. Ayan. So, alam nyo yung pipintin nyo is ito yung take off / landing. Ayan. So, pack. See, ganyan lang ka-easy. Then for takeoff ulit, we have this button to press again. Doon ka. Palapawa biyong, sakon yung. Palapawa sakon, pakadasin nyo. Wow, sunog sana, kita sa bulan. Sige yung forward gear yun. Nan, sige forward. Dire, pato dire. Dire, pato dire. Ayan, makikita nyo, ayan yung stable yung drone. Tapos ito yung mga options niya. Ayan, so connected yan sa ating drone. Ayan. So, kasi mukhang napansin ko, yung lahat ng options niya dito hindi gumagana. Hindi siya gumagana. Yung orbit flight, ayan, orbit flight, try natin yan. Ayan. So, yung orbit flight, ayan. So, ayun, yun yung nakakatawa kasi walang response yung ating drone. So, walang response dun sa ating orbit flight. Ayan, orbit flight. Tapos, trinay ko din yung 360 rotating niya. Ayan. So, ayan, walang nangyayari dun sa ating drone. And then syempre yung ating follow mode, trinay ko rin yung follow mode natin, hindi rin gumagana yung ating follow mode. Ayan. So yung gumagana lang sa atin which yung invert camera, speed gear, tapos yung joystick nya mismo na dito natin siya makakontrol gamit ang ating smartphone ay hindi rin gumagana. Ayan. So gesture photo ay hindi rin gumagana. Ayun yun, hindi gumagana.
So yung okay lang dito sa kanya yung lens switch, tapos yung invert camera, and then yung ating mismong camera. Ayan. So when it comes to recording, okay naman yung pagre-record ng kanyang video.